Hello, hello, hello ka-powders! Panibagong araw, panibagong video para sa araw na ito, okay? So, sa farming na karon since COVID, so farming, di ba? COVID, farming. Okay, so ang atong button karon is we're going to my aunties, o tita na lang siguro para social, di ba? So, matutus ako sa akong tita karon, make a video out there sa iyahang poultry farm. Oh my god, I am so excited. So guys, welcome. This is Johnson aka Powder and welcome to Powderifics Vlogs. At yun nga guys, muadto na ta. Of course, kaulanon na, Ginoo ko. Oh, take a look at that. Oh, ayan, kaulanon na. So dapat mag-adto na ta kay masin masap na tag-ulan, Ginoo ko. Okay, tara, samahan niyo ako guys. And hello everyone. So andito na tayo ngayon sa aking bahay ng aking tita. And this place is what we call the Vincer Kugon, okay? Vincer Kugon, balingasag mo sa amin sa Oriental. So, dapat moagi to daling dalan guys, kana siya sundon na nato na siya para ma-reach nato ang atong destination for today. Tara, samahan niyo ako. Hello! So, aniya na ta karon sa atong destination and tada! Dili ta paingon. As you can see, it states here na no trespassing private property. So, di na dapat basta-basta magsulod, no? Okay, so andito na tayo, magkakaroon tayo ng isang grand entrance. Of course! Bubuksan niya guys! So, let's get inside. Ayan. That is my sister. Say hi, sister! Say hi! Ha. Okay, tara. Sunod na tayo dito kung asa tadapit. Sa poultry farm, of course. But okay guys, andito na ta sa gawas, karon para makita nato unsay hitsura, unsay hulagway aning poultry house ng mga chicken, okay? So, mo ni siya ang appearance sa atong poultry house. Ngayon sa loob, papasok pa tayo ngayon sa loob ng poultry and titingnan natin yung kung ano ang laman nito at ano ang mga gamit na nasa loob para sa pagpo-poultry, okay? So let's get inside. Okay, so this place is ready for disinfection na because they need to disinfect prior sa pag-deliver sa mga chicken para maiwasan ang COVID. Para maiwasan ang virus, kahit anumang mga infection na maaaring makuha ng mga chicken, okay? So, nakikita nyo, yan. The silver one are called the tube feeder. Yes, the tube feeder, kanang mga silver one. And kaning mga white is, waterer na siya, ang kaning white. Okay, this part here is ready for disinfection and sprayan na siya gamit ang disinfectant. Kaning mga planggana here, as you can see, the planggana here, langya po na siya, extra na siya kay para dili man siya maapod sa kaning kuning white nga waterer. So ang gamiton niya is kaning mga extra nga mga planggana. As you can see, para na siya sa tubig sa mga chicken, of course. And okay, this one, as you can see, oh, yan. This is what we call the heater. Heater para sa mga chicken kay dapat they need to keep themselves mainit kay para fast ang ilang pag-grow. And then para maiwasan siya nga kaning pakalat-kalat ang yang aso, naya pon siya tube. Paklob niya, di ba?
Di ba? Nani siya taklo para ang aso niya is one direction lang, dili siya pakalat-kalat. And again, all these things are ready for disinfection. And as you can see, na siya background sa likod ko na blue. Kana siya, muna siya kibali ang ilahang lodging house. Lodging house. Muna siya kibali ang ilahang kuan. Ato, tanawon ha. Muna siya kibali ang ilaha para sa mga chicks or sa mga piso pa, dili sila ibutang, okay? Muratag na address sa kanibitang tawagan na kanibitang na mga virus bitaw nga dapat di ka basta-basta mo gawas. Kana siya mura kung nasa sulod sa outer space. See? Kita ka ganina is mo to siya kibali ang gamiton para dili para sa sulod. Kulba, ina siya tube kani siya is mo na siya kibali ang awasanan, dili i-insert tong tube niya para magawas ang aso. And of course, dapat ang kaning poultry na gina siya suga. Para na gina siya dapat suga. Parang kita ang bahog nga ilang gikaon. Of course, dili lang pud ang tao ang suga para makita ang ilang gikaon, di ba? Kinahanglan gyud pud ang mga chicken, of course. So mao ni siya. As you can see, naa siya division. It is because para dili sila magkadikit-dikit kaayo, especially nga kung the more kadagan imong piso, the more pud siya nga dako dapat imong space. So since piso pa man siya, that is why kani siya nga area here is gilokong pa ni siya. O kana siya kanang kawayan something, gilokong pa na siya. Kay for temporary pa man siya nga kuan niya. And then if ever maabot na siya pila ka days nga like mudako na siya, i-adjust po na siya dayon dito. Call back to, and this one will be slowly opened. Hinahinayon na siya open para ma-adjustan siya kay dili man sa tanang panahon piso lang gihapon, di ba? So, the more gataas ang adlaw, the more po siya nga gadako ang chicken. So, mo siya nga hinayon na siya open dira, and then kani siyang divider or kaning kawayan ani, i-adjust po na siya para madungagan siya space and para dili po siya magkadikit-dikit. And also, dapat ang poultry nimo is na ay music. Para asa ang music? Para mag-concert sila? No. Ang music is for para masanay sila sa mga music, mga disturbo, mga saba-saba. And para ang chicken dili ma-stress. Dili siya dali makurat. Kaya kung makurat mo ang chicken, muus-us ang iyang timbang. And kung gamay ang timbang, gamay po ang imong makwarta, di ba? So dapat sanayon nimo sila mintras gagmay pa. At di ang chicken mamatay, di na ma-stress baboy dito di. Kaysa baboy, kung makurat, the more magud siya nga makurat, then kanang gutomon nga dili sa mabahugan, may stress ang baboy dayon. Kuan, magamay ang iyang timbang mo na siya ang mga kanang-kanap pong nagpigiri. Ginakuan po na sila dapat kanang kumpas sila bitaw dapat alert sila permi naka-alerta na sila alert sila permi para ang timbang sa baboy dili siya magamay lahi po na sa piso. Ang sa piso or sa poultry is kinahanglan nila ang music para dili sila makurat, kay inig makurat ang piso matay. So naa sila sakit sa nervous. So gamay ra sila og kuan. Gamay ra sila lifespan if makurat ang mga poultry chicken. Kaya man, there are actually two types of chicken, katong farm chicken and the poultry chicken. Ang poultry chicken, mas sila kibali ang mga fragile chicken. Kaya ang farm chicken, kas, what I have observed, bisa pag makurat na sila, di mo sila nga unsa. Pero kanin sila kay mga special man yung mga poultry chicken or poultry chicks. That is why, nanglan sila og much care, the more care is needed here in poultry chicks. Okay, so, manata sa sulod, tistigan na to kung under ba ang suga, be? Ayan! Nagsiga na ang suga. So, this is what I have told you earlier na kinahanglan nila ang suga. Kinahanglan ang suga para sa ilang kaugmaon. Diba? Muna siya. So, this is what we call brooding area. Brooding area ni siya nga part sa poultry. Okay. No? So, ang kaning mga hospital sa kuan, kaning siyang area diri, wala pa na siya na panday, pero pandayon pa na siya dapit. Kana siya is, say hi, Col! Hi! Okay. Muna siya akong beloved and handsome, maambungon nga uyuan, di ba? Siya ang nagmamayari ng Hacienda Luisita na ito. Char lang. So, muna siya, yan nag-fix. This is what we call the
the hospital, hospitality program. Mano siya ang hospital kung asa katong mga disgrasya nga mga chicken like nangapiang kay tungod lagi sa kapiot. That is why kinahanglan gyud wide or the more space ang needed niya para dili siya magka sikit-sikit, dili po less po ang imuhang damage sa imong chicken. That is what we call the hospital area. Hospital area dili sila panulod diri kay aron mas matagaan sila og additional care kay since kuan man siya kaning since naman siya nakuha naman siya kibali na dihado naman ang iyang kuan kibali na naman siya apan, so kinahanglan siya the more care just like katong sa piso pa, pero kani sila ilain ni sila dira sa hospital area para mas matagaan sila ka attention kaysa ratong uban. And then dili lang kay kana lang siya but uban tong nga dito, so mag-disinfect na si uncle, as you can see, i-disinfect na siya as what I have told you earlier. Pakita mo na ang kahoy. Okay, this one. Di na siya drone ha, di na siya drone. Pero kahoy na siya. Lisod sad. So kahoy na siya nga butanganan atong heater. Okay, muna siya yung forma. And then ibutang na natin siya. Okay. So, muna nakibalay ang forma if makuha na siya. If ever magsugod na og kuan og sugod na yung production. So, kanin siya ibutan siya sulod katong nay kawayan bitaw ni something ana murag siya tube. Dito i-insert ang kanisa para ang ason niya is dili siya magstay sa sulod. Ang kainit lang. Ang kainit sa kalibutan, di ba? Dapat ma-feel po na sa mga piso because they are special. So, yun nga guys, yun yung nasa loob ng poultry bago siya lalagyan ng mga chicks. Okay? Hey guys, aside sa mga tools and equipments diya sa sulod, we also need something para sa ilang heater. So, sa ito yung sunod lugar sa heater. So, kinahanglan tag mga butang sama sa mga uhot o mga alop-op. Okay? Let's try to check what are those or unsay hitsura nila. Okay? Okay, so yun nga guys, or the alop-op and the risal or the what you call, yes, alop-op or risal na ginagamit para isugnod sa atong heater, no? So, yun nga guys, those are the tools and equipments na gagamiton sa atong poultry farm. Poultry in preparation sa pag-deliver sa mga chicks para i-grow siya, okay? Para i-grow and cultivate ang mga poultry chicks.